So, ito, sisimulan naman natin. Subukan naman natin tawagan si Brenda. So, chinachat ko na siya. Kung pwede ako tumawag. Tignan natin. Kung ano magiging sagot niya. Tawagan na natin siya. Hello, te. Ang bait mo. Ano yan? Te. Ano? Yung sahod ko kasi noong nakaraang buwan, binayad ko na lahat dito sa bayarin sa sa mga amilyar ng tax dito sa amin. Eh, kinulang ako ng 10,000 para ma-fully paid ko na lahat, pati yung sa mga iba pang bayarin. Baka pwede ako makiaram ng 10. Para saan? Bakit? Eh, kasi nga, mag-anuhan na rito, magde-demolition ng mga bahay. Eh, ngayon, hindi ko pa nabayaran yung ibang mga pambayad ko para sa demolition. Kasi mag-share lahat ng member eh kailangan na mabayaran. Tingnan ko pa kasi kita mo naman, dami kong pera ngayon. 700,000 ang pera ko ngayon. Pero lahat ng bayarin ko, 900,000. Hindi ko alam kung may kasya pa rito. Lista pa nga sila mga bakla o kung may grocery ngayon. Tingnan ko kung may matitira. Sige. Nasa farm ka Alam ngayon? niyo naman ang gastusin ko dito, rong timing. Kailangan ko kunin lahat ng alahan ko kasi 30,000 ako monthly. Kaya nga eh. Pasensya na, te. Sino kasama mo dyan? Ha? Sino kasama mo dyan? Nakarating ko lang sa mga bakla. Pahay. Basta, after nito, maglilista kami lahat. Pagkatapos kung may sobra na lang sa'yo. Thank you. Isa prank. Kaya sabi ko na bakit mangutang ka na mag-prank kayo sa akin, may rin Bakit hindi ko kumain? Thank you. Alam mo, ang ulo ko ngayon, hindi ko na alam anong babayaran ko dito. alam mo, hindi ka talaga makahindi sa mga kaibigan mo. Thank you. I love you. Alam mo, huwag kang mag-prank sa akin, ha? Unahin niyo muna yung tayo na iwan doon sa kwarto. Tatlo kayo doon. Hindi tayo. Sabi mo, kape. Sino kakape? Ikaw yun, no? Hindi ako yon. Ikaw yung mahilig mo dyan lang ng mga ganang-ganyan. Hindi nga akin yon. Promise. Kayo yung dalaw ni Mia. Hindi na si Mia. Ikaw yun. Hindi akin yon. Kasi bago ako umalis doon, Huwag na kayo matulog doon kung walang gawin. ako naglilinis ako doon, ha. Saka huwag niyo ako prank sa utang. Kasi kung nag-oo ako, ibig sabihin kukunin yung mga putang na nyo. Huwag niyo i-edit yan. Maglilista kami. Thank you. I love you. Dami niyang gastusin. Tapos ang dami niya pambayarin. Kawawang Bex. Ayan, success ang ating magpa-prank, utang prank sa mga kaibigan ko. Kaya naman, see you later. See you very soon sa mga susunod na videos.